Mas mura na, mas kaaya-aya para wang itsura. Kaya yung mga karot na galing sa China, mas binibili sa mga palengke. Dumaraing tuloy ang mga magsasaka sa Benguet. Pero ang Department of Agriculture nagtataka kung bakit maraming imported na mga karot ngayong wala naman daw na pinapayagang mag-angkat nito. Nakatutok si Marisol, Abdurahman. Umaaray na ang mga magsasaka sa Benguet dahil talamak ngayon sa Divisoria ang mga imported na carrots. Kumpara kasi sa mga local carrots mula Benguet, mas malaki, mas makinis at mas mura ang imported carrots mula China. Kaya ito ang mas binibili. Sa ngayon, talamak na kasi. Halos lahat ng markets dito sa ay marami ng mga smuggled or imported na mga carrots talaga. We call them smuggled kasi sabi naman ni BPI wala silang in-approve na permit na magpapasok ang Pilipinas ng mga imported na vegetables. Therefore, must be smuggled. As of yesterday, last night, 50 pesos per kilo ang imported na carrots. We hope na ang tangkilikin natin ay yung local na produce natin kasi ano naman siya At least mas safe. Nagpunta ang GMA News sa bagsakan ng gulay sa Divisoria. Ngayon ang gusto nila, maganda raw, matibay. Kung yung local, ilang araw lang po ang tatagal na magandang klase pa po siya? Minsan ma'am, tatlo lang. Dalawa, tatlo. Pero pag imported? Maabot na isang linggo yan. Kung ikukumpara nga naman itong imported o China carrots, kumpara dito sa local o yung tinatawag na Benguet carrots, meron nga namang pagkakaiba. Sa size pa lang, di hamak na mas malaki itong imported kung ikukumpara dito sa local. Sa texture naman, mas makinis itong imported. Pero kung pagdating sa presyo, mas mura itong imported. 50 pesos lang kada kilo nito, kumpara raw sa 60 hanggang 70 pesos na Benguet carrots, na maabot kung minsan ng 120 pesos ayon sa ilang nagtitinda. Ito matagal ang buhay. Ah, okay. Kunyari, yung local natin, gaano lang po? Madaling malusaw. Ito po. Matagal ang buhay. Sinuyod namin ang Divisoria at nakita namin ang tindahan ng Benguet carrots. Matumal daw ang bentahan ayon sa mga nagtitinda. Dahil po sa imported, kasi mas makinis po yung saka mas maganda. Yung local na ano, sumasabay na po sa mula. Kasi po pag hindi, mas malaki po malulugi. Ang mas magandang kalidad daw ng carrots nila na nasa 80 pesos pataas ang presyo, bagsak na rin. Kesa naman po mabulok, binibenta na po namin. Kahit pa paano, huwag lang po malugi. Ayon sa Department of Agriculture, maganda ang supply ngayon ng Highland vegetables, kabilang na ang carrots. Kaya sila mismo nagtataka kung bakit may mga imported na carrots. Wala rin daw inisyo na import permits ang Bureau of Plants and Industry sa mga sariwang carrots. Yun ang hindi ko nga alam kasi mura lang naman ang carrots Mahal ko yan tapos napakamura So hindi natin malaman kung bakit meron pang ganyan. Kung meron man, baka smuggled or whatever. Nakikipag-ugnayan ng DA sa ibang ahensya, hinggil sa mga imported na carrots. Marisol Abdurahman, Nakatuto, 24 Oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.